Wow, energy. Pero alam mo, minsan kailangan mo rin ng pahinga, no? At kailangan mo ng space, kailangan mo ng oras para makarecover, oras para sa sarili mo. Kumbaga, pagalingin mo muna yung sarili mo bago ka pumarot. Hindi, bago mo sabihin na pwede ka na palang makipagrelasyon. Hindi yung lalandi ka agad, hindi ka pa pala magaling, hindi ka pa healed. Kasi kawawa yung mga taong seryoso, yung willing nang mag-commit, willing nang pumasok sa relasyon. Kawawa kaming mga totoong magmahal. Anyway, happy Friday, rainy Friday. Kaya naman ano yung sa'yo, Kimchino Emnida. Mahal. Ako to, ang spicy opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Walang iba, ako to mahal, DJ Kimchino. At makakasama mo ko tonight. Syempre, baliktaran tayo. Baliktara kasi 6 to 9. 6 to 9 p.m. tayo lalandi. Maghaharutan. Diba nga? Let's go, Chino Pops. Hindi mahal no, pero totoo yun na minsan in denial ka lang. Ginagaslight mo yung sarili mo kasi parang sinasabi mo na okay ka na, ready ka na sa commitment, pero ang totoo, mahal hindi ka pa pala okay. At ang downfall niyan or ang masama dyan is nakakasira ka ng buhay ng tao. Nakakasira ka ng self-love. Binubulabog mo yung mga nananahimik. Tapos kapag na-fall sa'yo, bigla kang mawawalan ng gana. Napaka-red flag mo. Makinig ka ngayon, mahal. Hahampasin kita ng ano. Hahampasin ka ni Kimchino ng katotohanan. Hindi ng kung ano-ano lang. Kasi tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig wala sa chinito ng buhay mo, ibibigay ko ang 3 senyales na hindi ka pa ready magka-jowa. Una, mahal, hindi ka pa ready magka-jowa kasi sarili mo pa rin ang inuuna mo palagi. Kumbaga gusto mong mahalin ka pero ayaw mong mag-adjust. 'Di ba? Nakikipagharutan ka, gusto mo laging sa'yo yung pabor, gusto mo convenient sa'yo, gusto mo ikaw ang hinahabol, gusto mo ikaw lang ang kausap, pero ikaw marami kang kausap. Napaka-selfish, napaka-self-centered, talaga nga namang napaka-red flag, kaya si Kimchino naha-high blood. Hindi kapag ganyan, mahal, sure akong hindi ka pa ready magka-jowa. Kasi you know what? Love requires effort or efforts. Kapag ganyan, kailangan mo mag-compromise ng oras ng sarili mo. Kasi kung puro me time ka pa rin, sarili mo lang ang iniisip mo, hindi mo pa deserve ang we time or tayong dalawa. Kaya utang na loob, kung hindi ka pa ready, huwag kang lumandi, huwag mong hanapin yung taong seryoso at willing nang mag-commit. Una pa lang yan, mahal. Meron pa akong 2 senyales na hindi ka pa ready talagang magka-jowa. Kaya mahal, huwag mong ililipat ang radyo. Iyo lang ako, mahal. Hanggang 9 p.m. pa tayo. Kaya naman, manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro